Hi guys! Ayan, may pusit na tayo dito. Magluluto po tayo ng calamares. Ayan. Yan, hinaluan na po natin siya ng crispy fry, paminta, asin, at itlog, tsaka harina. Ayan, then yan. Meron din po tayong nilagyan dyan na harina para yung maganda naman yung quality at kumapit ang pusit. Ayan, prito na po natin siya. Kailangan guys ha, deep fry po siya para mas masarap po siya malutong at lutong-lutong po siya. Sarap po yan sa suka. Yan po, ready na po yung ating calamares. Yummy, yummy. Okay na to.